Hey people, mga untag mais, na bago pang haon. Init pa. Tamis din siya. Bago pa mang yung harvest niya. Ngayon pagid kay yung plano, insakto gid siya sa harvestonod ba nga time na. Iban kay kuyot kay dili. Tamis siya. Fresh. Fresh from their farm. Lami. Thank you for watching.